X70 Plus. Ang concern ng customer ay engine hot start. Lalo na pag sobrang lamig ng makina. Subukan natin i-start kung talagang hot starting. Pero sa ngayon, hindi naman siya nag-hot starting. So makikita mo, may DTC siya. May check engine sa cluster. So tingnan natin kung yung check engine na to, kung ano yung fault code. So tingnan natin yung DTC guys. Select natin X70. Ayan, communicating. Health report. Okay. So may DTC siya na so ito yung DTC na guys. System voltage low. Tsaka sa IPS motor drive circuit internal failures, low power supply voltage fault. Tsaka immobilizer, non-transponder was detected. So subukan muna natin i-delete. Off na natin. Off na natin. Ayan, nakauna. Delete na natin, delete. Delete natin kung delete siya. So after nung na-delete, nawala na yung active DTC niya. So wala nang pula. So start natin ulit after ma-delete. So nawala yung check engine niya. Tail lights na lang, kulang lang to sa hangin. So nawala yung check engine niya. So tingnan natin kung anong magiging problema. Kasi base sa DTC, low voltage, maaaring ang baterya lang yung problema. So checkin na natin yung battery. Basic muna tayo. Basic diagnosing. So ito yung tester namin, DHC. So tingnan natin kung may problema yung battery. 11.74 volts lang. Tingnan natin. 480 cca. Ayan. This is battery charge. No. So ang problema niya ay recharge and retest. Ito guys, mapapansin nyo yung reading ng voltahe is 11.78 volts. Tapos yung CCE niya 151 na lang.
dapat 480 yung CC niya. Kaya nagkakaroon siya ng hard starting, lalo na pag unang start sa umaga. Pero subukan muna natin na i-charge. Update namin kayo mamaya kung ano magiging problema. Update namin kayo mamaya kung ano ang nagiging resulta, kung palitin ba o charge lang. So guys, ito na yung update sa diagnosing natin. Sinarge namin, hindi na kinaya. Bad seal na talaga yung battery. So kailangan ng palitan. So, ito na yung bago ngayon. Ayaw na tumanggap. Ayaw na mag-charge. Ayaw na mag-charge yung battery. So ngayon, start natin. Yun. Wala na rin yung check engine guys. Yan na. Ayan, checkin natin yung i-clear na natin. So dito guys, checkin natin yung DTC kung wala na ba. So guys, ito na yung DTC nya after mapalitan ng, so wala na siyang DTC. So okay na yung diagnose natin. Ayos na. Hindi naman malaki ang problema kasi sobrang basic lang talaga yung problema. Kaya kailangan natin mag-check magsimula sa basic bago sa malakihan. Kaya iwas na rin sa malakihan gastos ng customer.